guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Matapos durugin ni Cuadro Alas Casimero, sa loob lang ng first round ang dayong taga Colombia na si Mauricio Fuentes. Casimero, will he go in for the kill? Another uppercut that Fuentes is down! Casimero, he spills blood. This time puts a combination together. That time with the left, with the right, and again he knocks him down. And there you go, referee stop it. Ay muli siyang dumayo sa Mexico para maghasik ng angas. December 13, 2014, kinasahan niya ang matibay ding Meksikano na si Armando Santos na may alias Cobra. Masasabi nating matibay itong alias Cobra dahil sa huling 8 laban niya bago kay Casimero ay 6 dito pinanalo niya at 2 lang ang tabla. Naging IBF International Flyweight Champion at WBC United States Flyweight Champion din ito. Sa laban nila ay bitbit ni Cuadro Alas ang record na 20 wins, 12 via knockout at may 2 talo, habang 14 wins, 8 via KO, 3 ang talo at 2 tabla naman si alias Cobra. Kahit dayo si Casimero sa teritoryo ni Armando Santos na makikitang gigil na makipagsuntukan, ay di ito nakitaan ng takot na matuklaw ng Meksikanong Cobra ang alias. Sa halip ay mas lalo pang tumapang itong si Cuadro Alas, ang nag-iisang angas ng Pinas. Unang round pa lang, gusto na agad lapain ni Casimero itong Meksikano. Pinaulanan ng mga mabibigat na mga suntok itong si alias Cobra sa harap mismo ng mga tagahanga niya. Filipinos, esperemos que aquí pues no sea la excepción. Mucha experiencia de estudio, utilizando un poquito el llaveo. Buena y izquierda-derecha por parte del filipino que, oiga, comenzó con todo, dando golpes ahí y no, se defiende hasta el momento. El boxeador Armando Santos que va a tener que meter el acelerador. Pues, Sigue bloqueando los golpes fuertes de Casimero. gancha la cara. Ay, bueno, tiene un frente de Armando Santos, pero vamos que le sigue lanzándolos. El upper también lo está conectando. Ahí es como remata con la derecha. Sa mga huling segundo ng unang round, sinubukan pang bumawi ni Santos. Ginawa ang lahat, bumato ng mga kombinasyon. Naging agresibo, pero wala siyang kamalay-malay na pinapapasok lang pala siya sa patibong ni Cuadro Alas. Ito namang si alias Cobra ay talagang nabudol ni Casimero. Sumabay sa palitan na animoy kaya niyang tumbasan ang lakas ni angas ng Pinas. Kaya nakain tuloy niya ang sinubong left hook ni Casimero. Kaya ayon, unang round pa lang, bagsak na itong Meksikano. At buti na lang na save by the bell pa siya dito. Sus mejores golpes para finalizar este primer asalto izquierdazo. Round 10-8 para la esquina roja donde está John Riel Casimero. Salió decidido, salió a tambor batiente. De León. La mano derecha volada. Hemos sorprendido ya para acabarse el round. Sonó la campana al mismo tiempo. Lo conectó y Nabigyan pa ng pagkakataon ng mga round girl na ipakita ang kanilang ganda. Pero ito na din pala ang una at huli nilang libot sa ibabaw ng lona sa laban. Dahil pagtunog pa lang ng kampana para sa second round ay tuluyan ng tinapos ni Cuadro Alas itong kalabang Meksikano na Cobra ang alias. Con ganchos abajo, ópera la cara, gol. A la lona Santos. yo pienso que se acabó la pelea, Samuel. Samuel, si pienso que ya no se va a recuperar. Está con mucha dificultad. La cobra Santos. No, ya Acabó la pelea, sí, muy mal. La cobra Santos. No, ya Acabó la pelea, sí, muy mal. Left uppercut ang tumapos. Di man lang nakabuga ang alias Cobra sa bangis ni Casimero. Tila may lalakarin pa yata si Cuadro Alas pagkatapos ng laban dahil halos di man lang ito pinagpawisan. Maagang dinurog ang Meksikanong kalaban sa harap mismo ng kaniyang mga kababayan. Segundos del segundo round, vencedor, John Ariel Casimero.
Shoutout kay Bernard Sangilan, Masi Silitorio, Alfred Mijares, Agaton, Kuya Win TV Tech, Jerry Gacias, Camilo Tumanday, National TV, Vino 13 Gadget at iba pa, Bernabe Pagyo, Pong Ubidos, Chris Zid, Extremist Mark, John Ray Ladipi, Alvin Lobo, Alt Tab, Rovdan Blabat, Laili Abiliana, Laray TV, Regan Anonuevo, Luar Cubal, Romeo Briones, Rolin Kiss Hilary, Chris Sid, Jojo Morris, Wendell Ramos, Sky Paranera, Gigi Bernaldo, Rexistin Lumungsod, Roel Beato, Lino Tominio, Elidio Julio, Nico Liadones, Roel De Jesus, Julita Quinton, Rogelio Martinez, Rendon Pulonting, Tor Jack, Marcy TV Adventure, Jerome Espanola, Sonny Ortiga Villanueva, Bernardo Familaran, Masdil Jot, Kerry Jean Chan, Sweeney Poras, Philjon Colio, Daniel Severino, Art D, Makan TV, Saudi Boy Vlog 21, John Pinida, Arturo Moyot, Michael Banlat. Yun, kung kapag isa kang boxer na may lakas ka talaga, kaya mo sa sarili mo na kaya mo siyang pabagsakin at